Okay, magandang araw mga ka-jammers. This is Sir James for another edition of Math Jam Mathematics Tutorials. So for this video, we are gonna be talking about GCF or the greatest common factor. Okay, tingnan muna natin bakit kailangan natin pag-aralan ng GCF. Okay, kailangan ng GCF para sa factoring, especially common monomial factor. Sa first grading ng grade 8, yan, magagamit natin ng GCF. And then, kailangan din ng GCF. It's an option for getting the lowest term of a fraction. Let us define what is greatest common factor. Ano ba kasi muna yung factor? Pag sinabi kasi nating factor, mga ka-jammers, halimbawa 10. Okay, mag-isip ka ng dalawang number na kapag minultiply natin, ang sagot ay 10. Pwedeng 2 times 5. Tama? 2 times 5 equals 10. So, yung 2 and 5, yun ay factors ni 10. Okay? Naintindihan? Pag sinabing factor, ito ay dalawang number na kapag minultiply, okay, ang magiging sagot ay yung given number. Okay? Bakit common? Bakit may common factor? Common kasi, meron tayong pinakompare na dalawa or higit pang number. So, may sari-sariling mga factor yung mga number na yon. Tama? Halimbawa, 10 at saka 20. Diba? So, sa kanina, nalaman natin na yung 10 ay mga factors niya ay 2 and 5. Tama? Si 20 naman, pwede ring 2 and 10. Ano yung common sa kanila? 2. Okay? Yun yung sinasabing common factor. Okay? So, si greatest common factor naman, class, ito yung, meron kasing set of numbers na i-compare, pero merong times na hindi lang isa yung factor na common sa kanila. Pwedeng dalawa, pwedeng tatlo. Kaya, hinahanap natin si greatest common factor. Okay? By definition, greatest common factor is the greatest factor that divides two or more number. Maaari din tawagin itong GCD or greatest common divisor or HCF o highest common factor. Halimbawa, 30 and 36. Diba? 30 and 36. Ang mga factors common, ibig sabihin, pwedeng i-divide si 30, pwede rin si 36, si 2, si 3, at si 6. Diba? Si 30 pwedeng i-divide ni 2, si 36 din pwedeng i-divide ni 2. Ganun din si 3 at saka si 6. So, sila yung mga common factors ni 30 at 36. So, pag kinuha ang GCF, kanina diba sabi ko, hindi, may times na hindi lang isa ang common factor. Pwedeng dalawa, pwedeng tatlo, or mas higit pa. So, sa 30 and 36, meron tatlo tayong common factors. So, yung GCF yung pinakamalaki. Ano yung pinakamalaki dito sa tatlo? 6. Therefore, ang GCF ng 30 and 36 ay 6. Okay, so may mga paraan para malaman natin yung GCF agad-agad. Yung hindi na tayo maglilista pa tulad nito. Okay? Okay, so ang ginagamit ko para makakuha ng GCF agad-agad ay ang paggamit ng repeated division. Maraming paraan. Pwedeng sa pamamagitan ng prime factor at pwede rin sa pamamagitan ng paglilista ng kanyang mga factors. But ako, ang ginagamit ko ay ang paggamit ng repeated division. Halimbawa, what is the GCF of 24 and 36? Isulat siya sa ganitong itsura, tapos ikulong natin siya sa L shape. Okay? And then, what we're going to do is inspect the given number 24, 36. Ganito class ang technique. Kapag even numbers ang mga given, okay, divide nyo na yan agad sa 2. Okay? Divide na natin agad yan sa 2. Since ito ay even 24, ang 36 ay even din. So, i-divide na natin yan sa 2. Ano ba yung mga even numbers? Ito yung mga number na pag nagtapo, ang last digit ay 0, 2, 4, 6, and 8. Okay, so ito ay even, yung dalawa. So, divide na natin sa 2. Ngayon, nung dinivide natin, bawat isa, ito yung magiging sagot. 24 divided by 2, the answer is 12. 36 divided by 2, the answer is 18.
Okay, ngayon nagkaroon tayo ng answer. Okay. Huwag kayong titigil hanggat meron pang common factor. Ha? Hindi titigil hanggat meron pang common factor. 12 at 18. Paano ba malalaman natin kung may common factor? Ibig sabihin, pwede pa natin silang i-divide. 12 at 18, kung titingnan natin, pareho silang even number. Basta pag even number, divide mo agad dyan sa 2. Okay? Pag parehong even ha. Pag parehong even, divide natin agad dyan sa 2. Okay, so pag dinivide natin yan sa 2, magiging sagot, eto. 12 divided by 2, sagot 6. 18 divided by 2, ang sagot 9. Okay. Inspect ulit yung answer hanggat hindi siya dumarating din sa point na wala ng common factor maliban kay 1. Okay? 6, 9. Pwede pa natin itong i-divide kay 2? No. Dahil si 9 ay hindi siya even number. So, class, at technique ko dito, kapag hindi na siya pwedeng i-divide ni 2, okay, move ako kay 3. Nitingnan ko kung pwede siyang i-divide ni 3. Si 6 ba pwedeng i-divide ni 3? Yes. Si 9 ba pwedeng i-divide ni 3? Yes. Okay. So, i-divide natin siya kay 3. So, 6 divided by 3, 2. 9 divided by 3, 3. Tama? Okay. So, meron tayong answer dito, 2 at 3. Inspect uli natin. Baka pwede pang mag-divide ulit. So, pwede ba siyang i-divide ni 2? Hindi. Kasi ito ay even. Ay, add. Pwede ba siya kay 3? Hindi siya pwede kay 2. Diba? So, ibig sabihin, kapag dumating kayo dun sa point na wala na pwede pang mag-divide sa kanilang dalawa na common factor, so tumigil na kayo. Pag tigil ninyo, itong nasa gilid, lahat ng nakuha natin na common factor, ang gagawin natin dyan ay i-multiply. 2 times 2 times 3. Diba? Itong 2 na to, dito galing yan. Tapos itong 2 na to, dito galing yan. Tapos itong 2 na to, ay 3 nito, dito galing yan. Tapos i-multiply natin sila. 2 times 2, 4 times 2 times 3, 12. Okay, so si 12, siya yung GCF ni 24 at 36. Nakuha ba? Okay, let's recall, ano-ano ba yung mga steps? Okay, ang unang step is divide the numbers by its common factors. Divide niyo yung given number ng common factor. Pag even pareho, divide niyo agad sa 2. Pag hindi, try niyo kay 3. Pag hindi pwede kay 3, baka pwede kay 5. Pag hindi pwede kay 5, baka pwede kay 7. Ganun lang po. Okay? Ganun lang ako. Baka pwedeng i-divide kay 2, baka pwedeng i-divide kay 3, baka pwedeng i-divide kay 5, baka pwede kay 7, or baka pwede kay 11. Yun lang. Okay? Tapos, pag nakarating na kayo sa dulo, you have to stop when there is no common factor aside from 1. Okay? So, wala nang iba pang common sa kanila bukod kay 1. And then, lahat ng na-obtain natin na common factors, we multiply. Pinapakuha sa atin ang GCF ni 24, 60, and 48. So, again, ilalagay siya sa ganito. Tapos, lagyan ng bakura natin. Nakakulong natin doon. Kasi dito sa labas natin ilalagay yung mga common. Nung in-inspect natin, siya ay even lahat. So, divide sa 2. Nung dinivide sa 2, so 24 divided by 2, the answer is 12. 60 divided by 2, the answer is 30. 48 divided by 2, the answer is 24. Tingnan ulit. Nung tinignan natin, lahat na naman sila ay even. Divide pa rin natin sa 2. Okay, nung dinivide sa 2, no, 12 divided by 2, the answer is 6. 30 divided by 15, 30 divided by 2, the answer is 15. And then 24 divided by 2, the answer is 12. Tingnan yung mga sagot. Okay. So, sila ba even lahat? Kung hindi sila even lahat, hindi na pwede si 2. Move tayo kay 3. Baka pwede kay 3. Tingnan natin. Pwede ba silang i-divide ni 3? Yes, pwede silang i-divide ni 3. The 6 divided by 3, the answer will be 2. 15 divided by 3, the answer is 5. And then 12 divided by 3, the answer is 4. And then, meron na tayong bagong set of answers.
2, 5, and 4. Okay, tingnan natin. Pwede ba siyang i-divide ni 2? Even ba lahat? Hindi. So, hindi siya pwede dahil si 5 ay odd number. Ngayon, pwede pa kay 3? Hindi rin, tama? Okay, dahil si 5, hindi naman pwedeng i-divide ni 3 kahit si 2 o kaya si 4. Kapag wala na kayong nahanap na common sa kanilang tatlo na given, okay, stop na natin. Anong sunod? Kopyahin natin tong mga to and then we multiply. 2 times 2, 4 times 3, 12. So, the GCF is 12. Okay. Madali lang naman, tama? Ganun lang po. Ganun lang ang pagkuha ng GCF sa pamamagitan ng repeated division. Okay. Ginagamit ko lang talaga dito 2, 3, 5, 7 at saka 11. Yung mga pang-divide ko. Okay. Ngayon, meron ako ditong trivial question para sa lahat. Okay? So, sasagutan nyo to at ang sagot ilagay natin sa comment box. Tapos, maghahanap ako ng 100 correct answers and then ilalagay ko siya sa spin the raffle. Tapos, ang mananalo ay magkakaroon ng 100 peso load. Para mag-qualify, kailangang panoorin yung video. Okay? Tapos, i-like. Tapos, subscribe. And then, notification bell, dapat all. Tapos, syempre, dapat merong comment na sagot nito. Ang tanong, what is the GCF of 13, 6, 5, and 10? Okay, so if you know the answer, comment na natin dito sa ilalim, sa comment box. And then, maraming salamat po sa pagnood ng aking video tutorials. Sa susunod pong muli. Again, this is Sir James. Maraming salamat and this is another edition of Math Jam Mathematics Tutorial na nagsasabing huwag matakot sa mathematics. Okay, mag-enjoy lang, maki-jam. Salamat!